Welcome sa Panlasang Pinoy! Ngayong araw na to'y magluluto tayo ng Putok-Batok Crispy Pata Slices. Ito yung kompletong listahan ng mga ingredients kasama ang sukat ng bawat isa. Kung handa na kayo, umpisahan na natin to. Magpapakulo lang tayo ng tubig sa isang pressure cooker. Gagamit tayo ng pressure cooker dito dahil ang gagawin natin ay papalambutin kaagad natin itong pata ng baboy. Ilalagay natin isa-isa yung pata ng baboy dito sa kumukulong tubig. Hiniwang pata ng baboy ang gamit ko dahil wala akong makitang buong pata dito sa location ko. Kaya ko ginawa itong video para ipakita sa inyo na kahit hiwang pata ng baboy, pwede rin gawing crispy pata. Maglalagay lang tayo dito ng dahon ng tanglad o ng lemongrass. Pati na rin ng bawang at ng buong paminta o yung whole peppercorn. Takpan na natin itong ating pressure cooker. At i-pressure cook lang natin ito ng 20 to 25 minutes. Tandaan niyo, huwag na kayong sasobra doon dahil mahirap nang i-handle yung pata. Magiging sobrang lambot na ito. Tatanggalin lang natin itong takip ng ating pressure cooker. Tandaan niyo tanggalin muna natin yung pressure. Pero karaniwan sa mga pressure cooker ngayon, hindi natin mabubuksan kung may pressure pa. Ito yung kanyang safety feature. Kukunin lang natin isa-isa yung pata na napalambot na natin. Dadahan-dahanin lang natin ang pagkuha ng pata para sigurado tayo na hindi ito maghiwalay. Pagkatapos ay ilalagay lang natin ito sa isang malinis na plato. Naglagay tayo ng tanglad kanina, pati na rin ng bawang at ng buong paminta. Nang sa ganun ay makatulong itong magpalasa sa pata habang tinatanggal yung hindi ka nais-nais na amoy nito. Pwede na nating i-discard o itapon itong mga ingredients na to kasama yung tubig. Yung pata lang yung kailangan natin sa puntong ito. Kapag nalagay na natin yung pata dito sa plato, papabayaan lang natin itong mag-cool down at pagkatapos ay aasinan lang natin ito. Bubudburan lang natin ng asin, itong pata. At gagawin ko to sa magkabilang bahagi. Babalik ta rin lang natin para yung kabila naman yung malagyan ng asin. At pagkatapos ay irarab na natin. Dahan-dahan lang na pag-rub at siguraduhin natin na na-cover na ng asin yung pata. Pagkatapos nito magpapainit lang tayo ng mantika. Ang gamit ko dito ay isang deep fryer. Nang sa ganun ay medyo safe tayo sa talsik ng mantika. Mas convenient din gamitin ito. Pero kung wala kayong deep fryer, okay lang. Pwede kayong gumamit ng malalim na cooking pot. Kapag umabot na ng 350 degrees yung init ng mantika, i-deep fry na natin itong pata. Piprituin lang natin to hanggang sa mapansinin nyo na hindi na nanggagalit yung mantika. Siguro mga 6 na minuto pataas. Ibig kasing sabihin nun, naubos na yung moisture sa pata at malutong na ito. Mapapansin niyo, brown na yung pata. At crispy na to o malutong na. Pero gusto natin ang mas malutong na pata. Yung tipong super crispy pata. Kaya ido-double fry natin. Ipapa-cool down lang natin yung temperature nitong pata na prinrito na natin ng isang beses. Mapapansin niyo dito, sa itsura pa lang, lutong-luto na to. At pwede na natin kainin. Lulutuin ko lang to ng sandali pa para talagang maging sobrang lutong. Iprito lang natin ito ng mga 3 minuto pa sa 300 degrees Fahrenheit. At pagkatapos, ipapa-cool down lang natin uli. Tatanggalin na natin dito sa ating deep fryer ito. Ililipat lang natin itong mga pata na naprito na natin sa isang plato. Nilagyan ko lang ng paper towel. Nang sa ganun ay maabsorb yung excess na mantika. At pagkatapos ay itutuloy lang natin yung same procedure dun pa sa 2 pirasong pata na natira. Ililipat lang natin lahat sa isang serving plate at iserve na natin kasama yung sausawan nito. Maraming salamat sa pagnood nitong video. Sana'y minututunan kayong bagong diskarte sa pagluto ng crispy pata. Huwag sana ninyong kalimutang i-like itong ating video.
At para ma-notify kagad kayo kung meron tayong bagong upload, mag-subscribe lang kayo dito sa Panlasang Pinoy YouTube channel. Ito na ang ating Putok-Batok Crispy Pata Slices. Tara, kain na tayo.